Kagaya Sino ba nagkauso nito? Parang lalo na parang wala naman kami ganito. Pero ito dyan, tama ka, Shaira. Ikaw, ano ba yung usual formahan ng family nyo tuwing Pasko? Nako, mag-ano lang kami, red or green na top. Basta anything na may ganon, kulay ng Pasko per family. Ay, nice yun, Per nice clan, yun. Good, yes. good idea. Sa amin parang lately lang kami nakakaisip na, uy guys, magbihis-bihis naman. Kasi usually dahil bahay, parang medyo nakapambahay lang kami. Samantala, tinanong din natin syempre ating mga kapuso online kung ano ba ang mga Christmas OOTD nila last year. Ayun, ito naman, money, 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 money. Yan ang wish ng family ni Maria Nomelin Perez last year. Kaya naman green ang kanilang napiling kulay. Oh yes, cute naman. Ganda rin ang green, bright and happy. Red team naman ang pamilya ni Leslie Ann Lucernas. Naniniwala sila na ang kulay pula ay sumisimbolo ng kaligayahan dahil masaya silang magkakasama pagkatapos ng matagal na panahon na mahiwalay nga naman sila dahil sa pandemic. Oo nga naman. Diba may kanya-kanyang kulay, Totoo. no? Ito naman yung special ang Christmas outfits ng pamilya ni Dina Diaz with their daddy Santa, Mami Santa at baby Santa. Mas dama raw nila ang saya ng Pasko kapag naka-costume, kaya iba-iba raw ang team nila per year. Ang cute. Ang init. Oo nga. Pero, sana naka-aircon sila, no? Effort si na Mami at Daddy. Samantala, hapon na po sa mga paandar na Christmas terno dito sa UH Christmas Budol Pie! Ito na. Nauna na kami ni Miss Suzy. Narapa na kami. Oh. Pa. Kanina pa ako pa-practice. Maglalakas kami dito. Oh, yeah, sure. Tenen, ten, tenen, ten. At saka gumawa ka ng sariling gumawa ng sariling music. Hello ka that. Okay, presenting Christmas OOTD terno with Christmas prints na reindeer. Perfect ito sa may mga special someone o gustong mag-couple outfits habang hinihintay ang 12 midnight sa Pasko. Aminin tayo. Oo nga. Meron din small size nito para sa inyong mga little one. Kaya naman ito ang social, di ba? Pero alam niyo mga kapuso, murang-mura lang ito. For just 150 to 280 pesos, meron na kayong Christmas pajama set. Ito yung pang little one. Ito, para sa mga bagets. Ang cute. At saka malambot yung material niya. Yes. Bet ko siya. Very nice. Samantala, isunod naman natin ang OOTD na pasok sa Barkada Pajama Party. Ito, medyo basic yan dahil plain yung shirt. Si Angie. Ay, si Angie! Kanina ka-turn natin. Oo. Oh, your son! My son! Angie, Pwede mother and son outfit. Ang pogi. Ayan, hi anak! Bagay sa'yo! Buti na lang, balingkinitan din to si Angie. Aww. Pero bawing-bawi sa Christmas colors and prints ang pajama. Ito yung pang barkada. So plain top, printed. Ang ganda rin ang social ng dating, I At think. saka yun, meron Yun yung isa. So perfect na pang OOTD na magkakabarkada. Siyempre, nasasalubong sa Christmas Eve. Very comfy at siyempre, mura lang dahil mabibili ang bawat OOTD terno with Christmas prints sa halagang 399 pesos. Wow! Iuwi ko to, ha? Diba? Ako na rin tong isa. Ito sa'yo. Pero uy, Christmas shorts version. Nga pala, for ladies. Perfect pang OOTD. Ito ang iuwi mo siya. Parang ikaw mahilig sa shorts. Oo nga. All Yan girls din. sleep over this Christmas season. Yes. 3 designs at 299 pesos only. Oh, look at that! Yee! Kamusta kayo dyan? Ay guys, pwede rin mag-matchy-matchy kahit slight lang ha. For as like formal lang gusto nyo, terno, pwedeng-pwede. Bati na ng Merry Christmas from our family to yours. Suot ang mga Christmas vintage outfit na ito. Ay, ito. Ito, perfect ito for the whole fam or dress for the ladies. Ay, ito yung dress. Ayun, cute. Mga bagets. And polo naman for the gents. Ayun, suot ni Jenzel! Ayun. Oh, so nice on you, Jenzel! Oo, ano, pwedeng suotin yan during Christmas dinner at sa Misa de Gallo. Kahit classy at elegant ang design, murang-mura lang yan at mabibili yan sa halagang 330 hanggang 480 pesos. Gupitin lang konti ni Jenzel yung balikat, off-shoulder na na, ulit no? ha. Pwede na ha. At for more exciting shopping finds, aba syempre tumutok lang lagi dito sa UH Budol Finds! Pabudol na! Rampa!